What's up mga kasaya? So, pumasahon ang pan. Shake well before using. Allow 2 to 3 minutes for second coat. So, lapas naman siya 2 to 3 minutes. So, ako na. Ayan, balik. Babaw. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di walang alam. Ikaw yung laging nasa isip. Kaya kita sa panahon ko lang. Ang alam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pagdinilan ka pa niya. Sure na sure na finish ka. I love the way she makes me smile. She makes me smirk. Oh, she gives me chills, makes me blush, she gives me breath. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile. She makes me smirk. It gives me chills, makes me blush, it gives me breath. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at hinaan ko nang nalinis kita. Nalinis kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaking magabaling sa'yo. Nanawagan ko pa, laging pumupunta. Sa puso ko sa palaging gala. Ang saya-saya ay walang Guys, namin din ako dali sa Wasinganan. Ang Wasinganan. Hindi kita kasama. Kung makiag at dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Wait lang guys, kaya pasensya ko.
Guys, wala siya. Naligo. Boy, sabihin mo, baka pwede ka na mapasakin kung gusto mo sa akin. Guys, dili lang ko kutob. Dili lang ko kutob. Don't forget to click like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell below. Bye. Hope you like it, guys. I just want your body. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang tinimbihan kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may special. At yun na nga mga kabisayahin na tinaniya ako dahil may pasok pa ako. Don't forget to like, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell for more videos below. Bye! Hope you enjoy, guys.